What's up sa inyo mga boss? So today, tuturuan ko na kayo kung paano magtono ng carburetor o kung paano itono ang carburetor ni Legendary. So bakit nga ba natin kailangan itono yung carburetor? Kasi kaya tayo nagtutono ng carburetor para makuha natin yung tamang timpla ng air and fuel mixture sa carburetor. So kung maalala nyo, nung blinag ko yung about sa spark plug, meron tayong tatlong basihan dito sa spark plug. Tungkol din yun sa pagtono ng carburetor. Naka-connecta yan sa carburetor. So yung tatlong yun is yung rich, lean, tsaka yung perfect. Ang dapat talaga natin makuha is yung perfect na kulay sa spark plug. So kapag nakuha natin yung perfect na kulay ng spark plug, ibig sabihin nun, yung pagkatono natin sa carburetor is okay. Tapos yung rich naman, uulitin ko na, ang rich is sobra sa gas. More gas, less yung hangin. Tapos sa lean, yun yung delikado sa tatlo. Yun yung marami yung hangin na pumapasok sa combustion chamber kesa sa gas. Kaya yun yung delikado kasi mabilis na uminit yung makina. Kasi mas marami yung hangin na pumapasok. Yun yung nakakasira. Kaya importante din na dapat tama yung pagkatono ng carburetor mo kasi kasama ang carburetor sa main part ng motor. So kapag mali yung tono natin, mayroong madadamay kasi dinadaluyan na gas ng carburetor, pinapasa niya dito sa head or sa combustion chamber. Kaya mahalaga din na tama yung tono ng carburetor ng motor. Tapos pala, kadalasan lang naman na nagtotono ng carburetor is yung mga nagsiset ng motor, yung nagpalit ng carburetor na hindi nakatono, yung bumili ng second hand na motor, tapos iba yung pagkatono niya, yung bumili ng second hand na carburetor. So yun lang naman yung kadalasan na nagtotono ng carburetor. Pero sa mga brand new, lalo na kung hindi naman nagalaw yan, hindi naman kailangan na itono yan. Kasi galing na sa kasa yan, so hindi naman nagalaw yan. Tapos sigurado, syempre, nakatono yan. Pero ibang usapan naman, brand new nga, tapos ginalaw mo naman or merong mababait na ginalaw yung carb mo. So yun, dun tayo dapat magtono. So sigurado merong magtatanong yan, paano malalaman kung nakatono yung carb ng motor? Siyempre, ang unang gagawin is mararamdaman mo naman yan kung ganyan yung andar ng motor mo. Tapos, ang una mong gagawin is mag-check ka muna ng spark plug or spark plug reading ka muna. Doon napapasok yung tatlong sinabi ko kanina, yung rich, perfect, tsaka yung lean. Makikita mo naman sa spark plug yun. Doon sa sunog ng spark plug. So ang kulay ng rich o yung sobra sa gas is maitim. Tapos yung perfect o yung neutral, dapat yun yung ma-achieve natin. Ang kulay nun is parang kalawang. Tapos sa lean, ang kulay ng spark plug is parang may puti. So yun lang naman. Siyempre, kapag rich, babawasan mo yung gas na pumapasok. Tapos kapag lean naman, siyempre babawasan mo yung hangin. Hindi mo daragdagan yung hangin kasi delikado yon. So sa rich, hindi mo daragdagan yung gas, babawasan natin. Ganun lang yung pagtono. So ayan, in-explain ko lang ng kaunti. Siguro naman meron ako yung background about sa pagtono ng carburetor. Start na natin yung actual. So, ang first na gagawin is kailangan tanggalin yung nakaharang na bearings sa motor. Yung sa akin, tinanggal ko na. Pero lalagay ko na lang yung link sa description. Panoorin nyo na lang yung tutorial kung paano tanggalin. Ayan, tapos sa mga hindi nakakalam kung nasaan yung carburetor, sa mga newbies, tignan nyo lang yung airbox. Ayan, panigurado makikita nyo kasi magkadugtong lang yan.
yung airbox tsaka yung carburetor. Tapos pala, dagdag kaalaman na rin, ang carburetor ng Smash ko is diaphragm type. Ayan, kung mapapansin nyo, flat dito. Bandang taas. Kasi merong carburetor na merong piston. Yun yung parang may pahaba dito sa taas. So, yung sa Smash ko is diaphragm. Tapos, ang next na gagawin natin is papainitin muna natin yung makina. Kasi kailangan nasa normal na temperature bago tayo magtono. So, yung akin, pinainit ko na kanina. Proceed na tayo sa next step. So, huwag nyong i-skip yun mga boss. Kasi kapag hindi nasa normal temperature, tapos nagtono kayo, hindi nyo gaanong makukuha yung o makukuha ng tama yung tono ng carburetor natin o sa motor natin. O kaya kailangan painitin muna yung makina. So pagkatapos nating painitin, okay na yan. Ang next na gagawin natin, hanapin natin yung dalawang screw na pipihitin natin. Paano natin malalaman yun? Yung isa is yung sa minor, yung idle speed. Ito yun. Ito. Ito yung sa minor na sa akin. So, yung sa inyo, hanapin nyo kapag iba yung motor nyo. Pero sa Smash, ito. Tapos, yung last na hahanapin natin is ito lang. Ito yung air and fuel mixture o ere. So, yan lang naman yung gagalawin natin, yung dalawang yan. Yung air and fuel mixture tsaka yung minor. Dito natin tinitimpla yung hangin tsaka yung gas na pumapasok sa engine para masunog. Dito rin yung adjustan niya kung lean nga ba or rich yung pagkatimpla ng carburetor. Kaya kahit na maliit na screw to, mahalaga to. Ito yung mga ginagalaw ng mga mababait kapag pinagtripan yung motor mo. Ito yung madalas na ginagalaw. Tapos pala kung meron kayong mga right tools, mas maganda kasi mas makukuha natin na maayos yung tono ng carburetor. Pero hindi naman lahat meron ng gamit kagaya ng tachometer or RPM gauge at saka yung vacuum gauge na nilalagay dito. So since na tayo wala tayong right tools o ganong tools, yung dalawa, yung tachometer tsaka yung vacuum gauge, ang method na gagawin natin is pakiramdaman lang. So dun kasi sa vacuum, yun yung sumusukat dun sa higop ng intake manifold. Kaya kailangan natin ng ganon, pero kung wala naman, okay lang. Tapos, yun naman sa RPM, yun yung revolution per minute. Sinusukat niya yung ikot ng makina. So, ayan mga boss, bago tayo magtono, gagamit muna tayo ng marker. Mamarkahan lang natin. Halimbawa dito, sa taas. Ayun. Ganun lang. Markahan nyo lang ng ganyan. Halimbawa, bago yung motor mo, tapos kailangan markahan mo na. Para in case na may mag-trip sa motor mo, pinaikot yan, alam mo kung saan mo ibabalik. Tapos, magagamit din natin to, itong marka na to, para sa pag-indicate kapag pinapaikot na natin yung ere or air and fuel mixture. Sa pag-ikot ng air and fuel mixture na to, kailangan binibilang din natin. Halimbawa, sa pag-ikot, 1/2, pero mas maganda is yung 1/4. So, papakita ko muna sa inyo kung paano yung tamang pag-ikot sa air and fuel mixture o sa ere. So, ayan, papaikot natin ng 1/4 lang. Ayan,
ganyan yung 1/4. So yung dot na nilagay natin, ayan, ganyan yung 1/4 na pag-ikot. Yung dot na linagay natin is umusog lang ng konti. Kasi pag sinabing 1/2 naman is yung dot na to mapupunta dito. Kung ngayon siguro gets nyo na kung paano yung pag-ikot nito. Sa pag-ikot nito dahan-dahan lang. Hindi mabilisan. Tapos sa pagbilang nyan is 1/4, 1/2, 3/4, and then 1. So yan, naka full turn na tayo. So ibabalik ko lang mamaya, papaanda rin na natin. 3/4, 1/2, 1/4, 0. Yun. Take note mga boss ha, dapat nagbibilang kayo. Para hindi kayo malito. So tapos pinaliwanag ko lang yung pag-ikot para alam nyo. So ngayon i-start na natin yung motor. Tapos mamayang i-start natin tong motor, kailangan nating ma-achieve is yung pinakamagandang tunog ng makina. Mamaya papakita ko sa inyo. So ayan, start na natin. Ayan, tapos, di ba sabi ko nga kanina, dalawa lang yung gagalawin natin dito. Yung minor, tsaka yung ere. So, uunahin natin yung minor. Kailangan itaas natin. Ayan, kapag mataas na yung minor, dun na natin pipihitin tong ere. 1/4 at the time ah. So kailangan natin ma-achieve yung pinakamataas at pinakamagandang andar ng motor. 1/4, 1/2, 3/4, 1, 1/4, 1/2, 3/4, 2. Pansin nyo mga boss, bumaba yung andar, so babalik natin. 3/4, 1/2, 1/4, 1, 3/4, 1/2, 1/4. So ayan, yan yung pinakamagandang andar, pinalit ko lang. Pero ganun yung pagtotono, kailangan natin makuha yung tamang andar. So, ibababa ko na yung minor. So ayan, tapos, sa pag tansya ng minor, kayo na lang bahala doon. Iba-iba tayo ng prepare. Basta ang importante doon, nakuha natin at nakita nyo yung pagtono ko sa motor. Ganun lang naman. So, patayin ko muna. So, ayun mga boss. Siguro naman, nakita nyo yung kung paano magtono ng carburetor. Lalong-lalo na kay Legendary. So, first, tinaas ko yung minor ng motor o ng carburetor. Tapos second, iniikot natin yung RM fuel mixture, 1/4. Tapos doon natin pakikiramdaman kung ano yung the best na andar ng motor o ng makina. Doon yung tamang tono niya. So kapag na-achieve na natin yung pinakamagandang tunog, next, kayo nang bahala doon sa pag-adjust ng minor. Kasi merong iba gusto nila mataas yung minor. Yung iba gusto nila mababa, kaya doon wala naman problema. Tapos pala kapag nagtono kayo ng motor o ng carburetor, kung pakiramdaman lang yung gagawin natin, wala tayong tools, kailangan malakas yung pandinig nyo.
kasi medyo risky yung ginagawa natin na pakiramdaman, lalong-lalo na sa mga newbies kasi baka magkamali sila. O kung meron naman kayong right tools kagaya ng vacuum tsaka ng tachometer, mas okay yun syempre. Tapos ang last na gagawin, kapag nagtono ka ng carb, lalong-lalo na kapag pakiramdaman lang, syempre mag spark plug reading tayo. Halimbawa, naka 2 to 5 kilometers ka, renode test mo, and then balik dito sa bahay, i-cool down mo muna yung motor mo bago mo tanggalin yung spark plug. Tignan mo kung maganda na nga ba. Makikita mo naman yan, di ba? Pinaluwanag ko naman dun sa unahan ng video. Kapag kulay black yung spark plug, ibig sabihin nun, sobra sa gas. Rich yun. Tapos kapag lean naman is kulay white. Yun yung masama sa makina. Sobra sa hangin yun. Tapos yung last, yung optimal o yung perfect, yun yung kulay kalawang. So yun yung dapat natin ma-achieve sa spark plug. So yun lang mga boss. Sana meron kayong natutunan kahit papaano sa pagtono ng carburetor, lalong-lalo na kay Legendary. So yun lang. Bago ang lahat, shoutout muna tayo. Shoutout kay Adrian Veronibla. Shoutout kay Jay Lonceras. Shoutout kay Johnny Chua. Shoutout din kay Josay Alba. Shoutout kay Aaron Ding Lansan. Shoutout kay Joshua Ian Glee Alagon from Bohol. Shoutout din kay Precious Gear or kay Arlnum Malawi. Shoutout kay Ryan Palalon. Shoutout kay Mark Jason Kalos. So yun lang, shoutout sa inyo mga boss. Ride safe. At kung bago pa lang sa channel ko, please like the video. Comment kayo na suggestion nyo. Subscribe kayo syempre at click yung notification button para every upload ko is ma-notify kayo. Yun lang mga boss. Ride safe.